Ayan, kain na po. Ay, wala tayong cook. Coke. Mm. Ayoko na malamig ah. Hello everyone! Ayan, welcome back to my channel, to our channel pala. Guys, kakain kami ni Alexa. Ano pangalan mo? Alexa. Alexa, ayan. So today, may ano kami dito. Hindi alam ni tita. May pizza kami. Ayan, yuhu! Ngayon kakain kami. May, ano yan, buksan mo. Ayan, meron kaming beef lasagna. Pingin. Ayan, at saka chicken. Ano yan siya guys, nahulog yung mic ko. Ayan, chicken, barbecue. Tsaka Kinain ko cucumber. yung tita. Kinain mo na. Ayan, kain na tayo. Gusto mo ba hot sauce? Ako sa kumain. Ay, ito lang sa akin lagyan ko. Kain guys! Guys. Yayain mo sila. Kain kayo guys. Kain kayo. Sarap ng pizza. Wala. Ayan, kain na po. Ay, wala tayong cook. Coke. Mm. Ayoko na malamig ah. Naku. Mm. Cook pala. Saglit lang. Guys. Kakain ako. Ng ako. Ganyan guys. Ayoko na malamig. Nahulog yung, Ayoko na malamig. nahulog pa yung mic. Ayoko na malamig. Ayoko na malamig guys. Ubo kasi ako guys. Ano? Sarap na guys. Mm. Baka ko na ay Ito yung partner ko. contact ko na. Kaya ako nag Ang sarap. Hanga. naanghang. Kaya hindi ako pinapasubo. Dati nasip natin yung sauce na yan. Tikman natin tong lasagna guys. Ayan, lasagna. Beef lasagna. Guys, siguro hindi yung masarap ng ganyan na yung sauce. Masarap. Asta! Perfect siya. Perfect. Perfect, ano? Perfect siya. Mm. Guys, kumain muna kayong pizza. Ako na. Pakubuta ko ng pizza ha. Kaya pizza nyo guys. Pizza nyo ngayon. Yes, pipino. Yung guys. Ingay na naman yung sasakyan. Malaki kasi yung sasakyan ganito. Hot sauce. Kaya makalaki. Hindi pala kaya. Kaya lang kalaki yun eh. Mm. Ang kalaki. Ang kalaki yung guys ha. Ang kalaki. Ang pangit mo guys. Hmm? Bad. Joke lang!
siya. Ang ka manok. Tikman niya. Masarap siya. Tingnan natin paano ng Chicken manok. barbecue. Mm. Saksak. Sa gubat yung guys. Sa gubat tayo guys. Sa? Gubat. Gubat. Tayo kasi tayo nasa gubat. Mm. Ano yan? Ito. Hey guys, hindi ka tinag. Natinag. Natinag ba? Nakaganito lang. Mabali mo pizza mo. Niya. Tap. Mm. Ano ka na yung kanina kay tita? Sobrang sarap na manok. Mhm. Sino nagluto? Si tita. Ano ba? Ano kain ko gusto? Hmm? Ito. Na. Akala ko pagkain naman ako dito. Mm. Mm. Ang dami na tita. Mm. Dami na tita. Ano si tito mo? Dami na. Doon. Dito na. Sorry Ang guys. likot ng kasama ko guys. Alikot na ka. Nasa kwarto kami. Kaya nasa kwarto kami ninong ko Kuya Bud. Siya makita yung mukha niya? Nakita? Absent na yun sa ano. Yuri at Alaysa. Tas ako. Kaming dalawa lang. Absent Kami sila. lang kakain ngayon, di ba? Tayo lang kakain. Kasi wala sila dito eh. Kung saan lang. Gano'n si Chef pa sila ate ko. Hindi naglilinis sa bahay. Mm. Busy kami sa kakain. Busy kami sa pagtatrabaho. May trabaho ka ba? Meron. Kain ka nito ko, pipino. Ayoko na. Pag tuming pupunta kami kaya ate Tintin namin, tatrabaho ko doon. Sa pagkahalaman, pabigyan niya ang halaman. Kaya tulungan ko siya maghalaman. Joke lang guys, busy kami sa pagtatrabaho
try mo hot spicy. Nalagay ko na yan. Tapos, Ang bumili sa mama ko na kaya. Akala ko hindi maanghang. Naanghang pala. Pinayo ko pa rin ako. ano naman pizza mo? Saka, Ayaw na ng ano, pipino. pipino. Yung pipino na naloto. Pagpaganda yan, pipino. Ano kung Busog ka na? guys, ang nasalo. Kasi ako na lang para kay Kuya Ulan, ha? Hindi nakakainin to. Bakit? Kanino to? Para kanino? Kay Kuya. Tapos ito kay Kuya din. Tapos ito kaya. Ito kay Kuya. Titira daw niya to sa kuya niya. Babaon ko. Busog ka na? Kasi wala dito si Kuya ko, babaon ko. Busog na din ako. Lagnan natin ang sauce kay Kuya ko. Mhm. Gusto niya kasi sa maanghang eh. Dati ay Okay guys, halika na. Halika na ito. para kay Kuya. Ayun, mag-ano na tayo. Ayan na guys, tapos na kami kumain. Harap ka muna sa camera. Nalagay. Ayan, thank you for watching guys. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, actually yung channel ko is ano talaga binuo namin yung tatlo kami. Kaya i-vlog ang pangalan kasi ano ako Aileen, tapos siya si Alixa, tapos yung ate niya is Eliza. Kaya AAA vlog yung channel ko. Ayan, kami talaga yung ano yan, kasali talaga siya at saka yung ate niya. Pero minsan lang kami magkasama sa mga mukbang-mukbang ko. Ayun guys, kung bago ko pa lang sa channel ko, don't forget to like po at subscribe po sa channel ko. Thank you so much guys, and thank you for the support. Thank you for watching. Ayan, Guys. ayan, don't forget to like and subscribe na rin po sa aking channel. Ayan, thank you. See you around guys. Ayan, bye-bye. Magbabay ka muna. Bye. Bye! Thanks for watching. Bye-bye!